to my channel. Don't forget to subscribe. Kung bago lang po kayo sa aking vlog, huwag kakalimutan share, subscribe, hit the notification bell. So ngayon gagawin po nating slime is DIY peel off mask. So ngayon, naglalagay muna tayo dito ng mask at kailangan natin ng Ariel. Tapos ang bowl, wala akong bowl kaya ito mixing yan. So magsa-start na tayo in 3, 2, 1, go. Yan. Lalagay muna tayo nito. So, pumunta ng concert. Dati lang. Lagay pa natin. I-mix natin para natin siyang glue. Mix na ay dyan siya ng food color kaya anything. Hindi ka nalaban sa'yo, nakalimutan ko. Natin siya ng Ariel Power dyan. So yan. Yung slime. So yan, mag-slime siya. Yan. Tapos, ay! Yan siya. Yan yung ano natin yung slime. Nakagawa tayo. Slime gamit ang peel off mask. So, lalagyan pa natin ito. Kasi nga, alam nyo guys kung paano naging ano to. Ayan. Kasi dito sa akin. Kanila ate to. Ayan. Wow. Yun, i-activate ko lang. So, ito lang ako pala yung slime. Wow, so ito lang gamit natin peel off mask. Naging slime na siya. Lagay natin sa ano natin. Char, bawal to sa bata. Masira yung face ko. Sira na nga, masisira pa. Tsaka shoutout nga po pala sa crush kong pinaasa lang ako. Char!
natin siya. Wala na yung slime siya. So, hanggang dito na po palang aking vlog. Huwag kakalimutan i-like, share, subscribe, hit the notification bell. Bye! Peace!